Michelle and welcome to my YouTube channel! Ilang oras na lang guys ay tapos na ang 2021, 2022 na po! Ayan, so ngayon, mag-vlog tayo. Charot, salubungin natin ang bagong taon. Wala na naman ako sa aking pamilya, pero okay lang din naman kasi nandito ako sa isa ko din family. Ayan, sa ating Purple Pambam. So, yun. So, salubungan natin ang New Year with them. Ayan, ilang taon ko na rin din silang kasama. No? So, nakakalungkot lang sa family ko talaga. Pero, yeah, okay lang yan, Shelly. Sa susunod na taon. Promise. Ayan, so nagsiset up ako dito guys sa aming magiging, nandito ako sa AVR. So yun, nagsiset up ako. Aga akong pumunta para mag-set up para maging maayos yung aming place. Ayan. So hindi ko alam kung yan ba yung gusto nilang set up. Basta nag-set up na ako dyan. Kung gustong baguhin, pwede din naman. Ayan. So ngayon guys, ay wawalis muna. Maingay na yung kapitbahay. Ayan. So pagwawalis na ako guys. Kasi medyo siya tumingin eh. Guys, ang aking outfit, naka-dress na lola nyo. Akala nyo kung saan nagpunta. Charot. Hindi guys, lumang dress na yan. Ayan. Tapos, naka-medyas. Baka lamigin. Charot. Naka-medyas, baka lamigin. Ayan. Hindi alam sa tandaan. Marami kasi pintuan guys, kaya hindi ko alam kung saan ako tandaan. Char! Okay, tapos tayo sa part na to. Punta tayo sa kabilang part. La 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 la. Sorry, Pies. Guys, I'm done cleaning na at ma-arrange ko na ng mga kailangan i-arrange. Pero hindi ko alam kung ito ba talaga yung gusto nilang set up. But, ayan, sinet up ko. So yun, pwede na ayusin. Ayan. So tapos na ako, nag-spray na rin ako ng anti-lamok, tsaka anti-tetano. Sarot, anti-tetano. Hindi. Yung tawag ito, disinfectant. Yan, nag-spray na rin ako. Ayan. So, antay-antayin na lang natin sila kasi wala pa sila. Siguro baka na traffic. Ayan. So, see you guys later! Narinig ko sa background ko, grabe nag-iingay na yung mga kapitbahay. Ayan, so kita-kita tayo mamaya.
New Year! Ay! Happy New Year, guys! It's New Year na, it's New Year na, it's New Year na! Yay! New Year, guys! Happy New Year! Walang apoy! Happy New Year! Yay! Ayun na, may fireworks sa dulo. Mambo? Ano yan? Fireworks doon, oh! Ang dami, oh! Liz, ano yung fireworks, Liz? Ayun! Happy New Year, Liz! Wala na yung ano. Hi! Hi na! Hi! Happy New Year! Ano sila? Happy New Year! How will the be had? You only tried all day. But you knew you never really love him. And didn't anyone tell you when to forgive is too